What's up, amigos? We're for some morning right here. It's your boy Sai, and you're finding my YouTube channel. Thank you for watching and peace out. Oh, follow mo God. Good morning, amigos. It's a briny, masakit sa balat morning. So gumawa ako ng video kagabi tungkol dito sa ano tawag dito, sa audio testing ko. Ang bobo naman, hindi pa na ako yung switch dun sa mic. Di parang tanga lang. Nagdadada ako mag-isa. Wala rin palang volume. Pero ito, ulitin natin yung ating testing niya. Testing natin ng naka-open yung visor, semi-open, saka closed visor. Tingnan natin yung audio quality kung okay na ba, kung malinaw na ba. Is it clear enough for you guys to be clear like me? Tingnan natin. Pero okay, ngayon naka-open visor ako ngayon. Fully open, like air condition. Ang hirap huminga pag fully closed. Tingnan natin yung audio ngayon, kung linaw, kung malinaw, kung i-witness ba malakas. Pag malakas pa rin to, tayo na palit sa helmet na to, promise. Pala tayong work ngayon. Hell week na naman, oh. Pinakamasakit na araw to, Monday. Napakabigat. Dami load sa work pag Monday. Marinig natin, testing nga pala natin dito kung tado ba yung boses sa tunog na motor, ganyan. So wala, tingnan natin. Wind pa to. Ilagyan ko na ng patong-patong na panty yung microphone para lang mabawasan yung wind noise eh. Medyo ko lang. Fully open. Hindi ako makapagbabit. Hindi natin mapiga na kaya. Nag-jet to the kalsada ko. Tatawid. Sana'y walang makahuli sa atin. Nakapag-search tayo today. Banas kasi eh. Napakabanas ng pantalon. Iba naman kasi yung pinapakailangan pa eh, no? Okay, sana kung binibigyan nila tayo ng pambili ng pantalon eh. Hindi naman eh. Kaya doon naman kayo eh. Wala, yan. Ba tayo umabot? Singit, ikaw pa galit. Sorry na. Hindi nakapansin yun. Hindi pa na nagana yung stoplight. Siyempre. Pasok. Okay, pakain mo sir. Wala na, finish na. Una na sila.
Sa ilalim ng puking ilaw. Lalo sumigip yung ano ko, helmet ko ah. Daming kotse na pula. Nakita ko. Oh shit, oh shit. Wala tayo tinura. Short violation tayo today. Hindi natin matry yung hangin. Yung Whitney bikini me. Sobrang lupit nga pala ng setup ko dito sa sound sound setup ko dito sa helmet. Napakahaba nung nabili kong mic. Siguro mga 1 kilometer na haba, ganun. Kasi sobrang haba niya, mga ilang ikot sa helmet. May utang pa. Kaya lalo sumigit ng helmet ko. Nabulol na ako sa S. Sakit sa pisngi, sakit sa tenga. What the fuck? So, wala si Batman. Lalaban, ba't nyo binabangga? Dalagang Pilipina. Perpetual. Diyan tayo galing. Bunga tayo ng perpetual. Kaya walang yung naging bunga. It's a joke. Close visor with open visor of level 1. Kaya tayo may siwang ng kaunti. Kung anong mas mali ako, anong mas maganda, kung anong better. Ano naman yun? May assembly. Salamat ka, wala akong bulbar. Hindi mo pick up eh. Ay nako, maya pa. Ano, EDSA? Araw-araw na lang ganito eh. Kakainis na eh. Tawag sa akin, hindi ko alam kung sino. Who's that calling me? Ano ang gawin yung duro to? Hindi ginadili yung max dito. Pag mga ganitong traffic, nakatamad. Raider gaming muna pag mga ganyan traffic, pag maaraw. Raider gaming. Sirahan pala si Papa Jeepney driver eh. Kaya pala pagka traffic ay yan, semi-open to ha. Semi-open with close visor and level 1 open lang. May siwang lang ng auto.
dudot. Hindi traffic dito. Semi-close pala to, semi-close. Yeah. Testing. My motherfucking mic, yeah, testing in. I don't wanna go to the yet. Sabi pa nga pala natin pending na video, dalawa pa. Hindi ko makasikaso kasi yan. Everyday work. Hindi ko ma-upload. Sorry na guys. Wala pa naman ako masyadong viewers. Kaya siguro okay lang. Tarantanga. Tada. Fully closed visor. Yan. Tingnan natin kung paano kalinaw yan. Kung may maririnig ba. Dahil sa daming patong ng panting binalat ko sa bike. Mga pwede mong piso. Open muna tayo. Sir, mag-ATM lang po. Thank you. ATM daw pero hindi naman. Shoutout sa'yo kay YT. Yeah. Pogi. Ito na akong pangalan ni Idol. Matang ba yun sa shop eh. Nakalasoli natin yung visor. Right. Sound check, testing. Mag test 1, 2, 3, manok na pula. Tingnan natin mamaya kung malinaw na yan. So yun, paano guys, malapit na ako sa work. And yan, tingnan na lang natin mamaya yung results. Ang ating Gopro with bike adapter test with open visor, semi-open and fully closed. Ating resulta mamaya. So babush muna mga amigos. Work muna si kuya mo. See you on our next video or next ride. And don't forget to like and subscribe mga kaibigan. Bye safe amigos. Peace out.